What's up sa inyo lahat mga ka-watchers, welcome back sa ating channel, and this is our second vlog. And for today's video is i-share ko sa inyo how to increase your vertical jump, no equipment, sa bahay lang. So ayan, ang ating first step is ito. Napakasimple, intro ko, pasok agad yung ginagawa ko. So ayun, hindi na natin kailangan pang pahabain dahil kahit naman na makita nyo lang yung video kung paano ko ginawa is maiintindihan nyo na kaagad. So ngayon, ito ang ating step 2. Siguro naman nakasabay ka sa step 2 ko, di ba? Napakadali lang. So sobrang basic nun. Hindi naman ako professional kaya hindi din naman natin gagawin yung mga mahihirap. So doon naman tayo sa step 3 para naman na-enjoy mo. Pawisan ka, saktong-sakto lang yan dahil lalo na ngayon may corona, malaking tulong din sa yan. Pero syempre hindi pa tayo tapos dyan, may step 4 pa tayo, kaya ako sa'yo, sundan mo lang to. Step 5 pa, wala na, magpapahinga ka na, bukas ulit. So ayun no, maraming salamat sa inyong lahat no. Good luck sa inyong lahat at sa mga may corona dyan, sana gumaling na kayo. At syempre, huwag nyo kakalimutan palang mag-like, comment and share para update ka pala sa aking video. Isi-click mo na rin ang notification bell. Maraming salamat sa mga nanonood at sana matapos na ang corona, ang COVID-19. Please God, help us. So hanggang dito na lang ang video natin. Maraming salamat sa inyong lahat no. Thank you.